advantage talaga, sir. Oo, syempre. Makikita niya yung inaatrasan niya. Mabilis. Very, intuitive. Walang lag. Sir, bali ano po yung masasabi niyo sa bago niyong head unit niyan? Malayo dun sa stock ko. So, hopefully, hindi mabangga ng misis ko yung kotse ko. May advantage talaga, sir. Oo, syempre. Makikita niya yung inaatrasan niya. Tapos sa speed, sir, yung ng head unit, sir. Oo, mabilis. Very, intuitive. Tsaka walang lag.